Yellow pin tuna rin po, no? So, ang ganda ng yellow pin tuna natin ngayon. Ayan. Moy, magkano kilo ng yellow pin tuna rito? 200. 200 din ang per kilo. El, shoutout sa'yo. Talagang hindi ka natitinag sa tubig, ah. Baka dumami ka. 160? 160 per kilo ng mga isdang gulyasan. 100 pesos na kilo. Tapos 200 pesos, no, sa mga latag po dito ng pusit, kalawang. Sa kilo ng mga isdang parrot fish. Laki na naman ng tubig. Boss, magkano galunggong mo ngayon? 260? O medyo bumaba ng 20, no? Parang 280, no? Yan po yung mga galunggong na bilog. So yung mga nagtatanong sa atin, ito pa rin po yung presyohan nila, no, ng latag ng galunggong. Ito matambaka. Parehas lang. Parehas lang 260. Ito, yung anuman, pare-parehas po yung presyo, no? 50 pesos. Madami na, ayan. Mga tamban pa rin po, no? At mga sapsap sa halagang 50 pesos. Sapsap 50 pesos, pati chabeta. Pwede ka na magpangat na mga itong klaseng isda na inyo pong mabibili. Tapos may mga tumpukan din po siya sa halagang 100 pesos. 5 piraso sa halagang 150 ang tumpukan. At 150 po ang per kilo, no, ng mga bangus pandaing po rito. Alright, good morning everyone. Na tayo po ay nandito sa bayan ng Malabon Fish Market, no? So, nandito tayo para sa panibagong update. So, malaki ang tubig, high tide. So, isang buhos na malakas na ulan ay nagkaganito na po yung kahabaan ng Estrella Street, no, ng bayan po ng Malabon Fish Market. So, malaki po ang tubig hanggang bukong-buko po, no? So, passable naman po yung mga sasakyan natin. Pero kapag kumaliwa po kayo dyan, ay wag niyo na pong subukan na suungin yung kaliwa dyan papuntang FC Villa dahil dyan po ay malaki ang tubig. Huwag nyo na pong isuong yung mga motor po ninyo na single. Kaya po dyan ng mga 4 wheels, no, para makapasok sa loob ng patungong City Hall ng Malabon City. So yan po yung update natin sa kalakihan po ng tubig sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, a-update tayo sa kanilang mga presyo, no? So, hindi natin malapitan. Nandito tayo sa may gilid kasi nga malaki ang tubig. So, yan po yung mga presyo ng mga prutas po nila dito sa Malabon Fish Market at mga gulay. So, dito, hindi natin malapitan yung paninda ni Black Mamba. Sa'yo bang paninda yan? Mukhang may hangover ka. Magkano yung 200? So, yung yellow pin tuna po doon ay 200 pesos na per kilo. So, hindi natin malapitan kasi may tubig. Black Mamba, shoutout sa'yo. Ayun, shoutout sa mga vendor natin masisipag sa Malabon Fish Market. Shoutout. At dito, may yellow pin tuna rin po, no? So, ang ganda ng yellow pin tuna natin ngayon. Ayan. Moy, magkano kilo ng yellow pin tuna rito? 200. 200 din ang per kilo. So yun, 200 pesos na per kilo ng yellow pin tuna. Mga prutas, rambutan at mga ubas at tahong ni Moy Moy. El, shoutout sa'yo. Talagang hindi ka natitinag sa tubig, ah. Baka dumami ka. Iyon, yun ang kalakasan, no? Isang buhos na ulan na malakas. Nagtuloy-tuloy, ganyan na yung inabot ng malaki tubig talaga, high tide. Ayun, plus ulan pa. Kaya ganito yung inabot, ganitong kalaki. 110 ng per kilo ng kanyang tilapia, tilapiang Batangas. Kaya tawag sa kanya land tide. Bakit land tide? Ulan sa high tide.
Usay baha. So nandito tayo sa mga latag ng gulay, no? So shoutout sa iyo. Kaya lang hindi tayo malaki tubig. Oo. So ito yung mga presyo ng mga gulay, mga latag nilang gulay sa Malabon Fish Market. Ayun, shoutout po sa mga suki niya. Nandito tayo kay nanay. Good morning po. Ayun. Ay, nagpapewang pa yan. So ayan po yung mga gulay nila dito, no? So dito tayo sa mga latagan pa ng mga hipon na ating po ma-update. So yung per piraso ng bangus ni Boy Bangus ay 150 kada isang piraso. Magkano hipon? Lord, magkano hipon mo? 340? So 340 yung per kilo, no? Di tayo makalapit talaga dahil malaki ang tubig. 340 sa per kilo ng mga latag na hipon ni Ate Popo. So ito yung mga prutas na ating pong nakikita. Yan po yung mga saba ay 45 pesos kilo at lakatan 65 ang per kilo. So ito yung mga prutas na 120. Eh sa green grapes magkano? 200 ang per kilo, no? Kala mo kamatis ang lalaki, oh. Yung mga hilaw na kamatis, no? Tapos yung rambutan po natin 70 pesos na per kilo. So yun po yung update natin sa kanilang mga presyo ng prutas. Boss, thank you. So, grabe laki ng tubig, oh. Umulan kanina. Ganyan na po yung sitwasyon sa Malabon Fish Market. Binaha na po yung Estrella. So dito, yung kilo ng ating mga gulyasan ay 160. 160 per kilo ng mga isdang gulyasan. So may pagtaas ang mga presyo, no, ng kanilang mga latad, no. Tapos dito ay 100 pesos na tumpok ng mga bangus. So ito yung mga ina-update natin sa kanilang latag. Tumpukan po ng mga tamban ay 50 pesos po na inyong mabibili. 100 pesos na kilo. Tapos 200 pesos, no, sa mga latag po dito ng pusit kalawang. So sa mga tamban po ay makakapag-ihaw na kayo sa halagang 50 pesos at 100 pesos na kilo. Latag nila dito. Good morning. Mga limasag na buhay. Magkano kilo, bossing? Stando. 120. Magkano? 120. 120 lang sa mga ganito. Ito masarap to sa mga gata. Ayan, buhay pa, oh, ng mga limasag. Ito igat. Palos. Labanos. Malabanos. So yan po yung mga latag dito. No, wala siya ngayon sa gitna. Nandito siya sa pag-akyat ng tulay. Boss, thank you, ha. Salamat. Dito tayo sa mga paninda, oh. 160 sa kilo ng mga isdang parrot fish. Laki na naman ng tubig. Laki na naman. Dito nga po. Konting ulan, no? Dito tayo, magkano ngayon yung paninda mong ano, dalagang bukid? 200 ang kilo. So yun po yung presyo, 200 pesos na kilo. Hoy, wag mo nabalot yan. Salamat po. Hindi yan kwenta, baka. Ito paninda ni Kuya Wari, 190 sa mga yellowfin tuna. Samaral. Ito Kuya Wari, magkano kilo sa maral? Parehas po tag 180, no, na per kilo. Ba pa rin isda, no? Kuya Wari, thank you. So dito tayo sa mga tumpukan naman po ng latag ng kanilang mga isda. Ito yan. So dito tinumpok din po yung mga tamban sa halagang 50 pesos.
Tapos yung mga bigid, ang ganda. 50 pesos po yan na tumpok. Ito, tanong natin presyo ng galunggong. Boss, magkano galunggong mo ngayon? 260? O medyo bumaba ng 20. Nakarang 280, no? Yan po yung mga galunggong na bilog. So, yung mga nagtatanong sa atin, ito pa rin po yung presyohan nila, no? Ng latag ng galunggong. Ito, matambaka. Parehas lang. Parehas ng 260. Ito, yung anuman. Pare-parehas po yung presyo, no? Okay, 130 ka natin. Yan po yung mga presyo ng mga sariwang isda na mabibili. Alumahan, matambaka. So yan po yung mga price update po natin dito sa Malabon Fish Market. At may tumpukan din po siya dito. Ito po yan. Galunggong, 100 pesos. Shout out. Bossing, thank you ha. Salamat. Dito tayo kay nanay. Ito naman yung mga tumpukan niya sa halagang 50 pesos. Madami na, ayan. Mga tamban pa rin po, no? At mga sapsap sa halagang 50 pesos. Isdang kalaso, tinumpok sa halagang 50 pesos. Puro tamban yung mga latag po nila, oh. 50 pesos. Maganda yan, pag-ihaw, prito, paksiw. Ihaw, paksiw, perito. Pwedeng-pwede na. Kwenta lang yan. Tawilis, kabase. Kwenta lang, maganda. Ay, tamban na, prito, paksiw na. Tapos dito yung mga latag, ito. Sapsap, 50 pesos, pati chabeta. Pwede ka na magpangat na mga itong klaseng isda na inyo pong mabibili. Ito po yung mga tilapiyang Pampanga na buhay. Ate, bakit nandito po kayo? Laki tubig na. Ang laki ang tubig. Yan po yung tilapiyang Pampanga na buhay na inyo pong mabibili. Yan, tumatalong-talong pa. Yellowfin tuna. Te, mapili nga dito, te. Bangabal sa galunggong, yellowfin tuna at gulyasan sa latagan. At tilapiyang Batangas, no, na mabibili. O, yung mga sukli dyan. 700 lang. Okay ko na yan. Ha? Slice? Magkano tilapia? 140 pa din. Ayun, permis na presyo ay 140 sa mga tilapiyang Pampanga na buhay. Si Chong. May alam mo yawa. Ayan, 105, 100. So yung mga latag nila ay yung pa rin po sa mga presyuhan. So dito tayo sa mga latag naman ng yellowfin tuna. Ito ang per kilo niya ngayon ng yellowfin tuna, oh. 200 ang kilo. Yellowfin tuna ng Malabon. Tapos katsareta. Katsareta yun, di ba, pre? Ayun, katsareta natin 160 sa per kilo, no, ng mga bentahan po rito. Ay, suman mo ro. Pre, salamat. Ito yung mga latag dito ni Lodi. Tuwakang 100 pesos kalahati. Sari-sari mo magkano? 160. 160 sa mga sari-saring isda. May lapis, sapsap. Tapos may mga tumpukan din po siya sa halagang 100 pesos. Tapos purot galunggong. Magkano kilo ng burot? 200. So yun po yung presyo ng burot galunggong, 200 pesos na per kilo. At bakos po dito, no, tinumpok. Ayan, no, 5 piraso sa halagang 150 ang tumpukan. At 150 po ang per kilo, no, ng mga bangus pandaing po rito.
Pwede na to sa 150 ang mga presyo. Dito tayo kay Kuya Romy. Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Shout out po. Magkano po yung bangus nyo? 160, boss. 160 ang per kilo. Good morning. Hindi na ako makalusong doon eh. Laki ng tubig. Dito 160, dito 260. Ayun ang mga presyo po ng mga bangus ni Kuya Romy. Masarap magsinigang ng mga bangus. Tapos 50 pesos kilo ng mga tahong. Ayun tilapia ng Batangas. 120, boss. Yan na lang eh. 120 po ang per kilo, no? So yun po yung mga update natin sa kanilang mga latag po dito ng mga bangus pandaing at tama po. Tama po yung sinabi nyo po. So, Kuya Rami, shoutout sa'yo uli. Ingat palagi, ha? Okay, shoutout po. Good morning. So yan po yung mga presyohan ng kanilang mga prutas na inyo po mapipili o mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito yung mga presyo, no? Ay, so. Masapali kita to. Yan. Ay, ano po? Ilan po? Dalawa 120. Ayan, 90 pesos kilo ng mga Kanina, tilapia, no? Bakmak. Bumaba na ulit. Bumaba nga uli dun eh. Dito na lang ako. Alright, so yun po yung ating mga in-update ng kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market, no? So kung ano lang po yung update ko kasi malaki nga ang tubig at hindi tayo makalusong. Tsaka iniingatan na rin natin ng ating sarili o sa mga mamimili. Ingat po kayo lagi dahil sa mga leptospirosis kahit wala kayong sugat. Kapag uwi sa bahay, nalusong sa maruming tubig, magugas agad at magsabon. Yun lang po ang solusyon. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap po sa ibang bansa. At sa mga kababayan po natin na dumarayo at yung mga followers po natin, no, shout out sa inyong lahat. So, hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.